Yes, good morning mga kapatid ng Scorpio. Welcome back to my YouTube channel, Scorpio 16. Ngayong Saturday po, February 6, 2021. Papasok na tayo sa ating trabaho sa Pamplona. At ngayon, kung mapapansin nyo po, nakadilaw po ako na raincoat para mong windbreaker dahil medyo makulimlim po. So, balik for the past 2 days po nag-uulan habang papunta ng trabaho. Ngayon po medyo hindi pa, pero try ko pong tumakbo ng hindi naka full raincoat sa upper portion lang po. Tara po. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We're meant to be. Tara po. Let's go. Medyo alanganin po mga kapatid, mga ka-Scorpio, madilim. Ay, ako ba, hirap pa naman magkapote, magbota. Ano ba yun? Kaya natin yan. Think positive mga kapatid, mga ka-Scorpio.
Release ng tren. Stop, look and listen. Masyado. Huwag kang ulan. Uy, dalawa. Balik. Dalawang mahaba. Huwag kang sumingit. Mahaba yan, dalawa. Walanganin yan. Pag di kaya, huwag mong pilitin. At ikaw ay madadali niyan. Ang haba pati niyan. Kapatid. Nasa Milor na po tayo mga kapatid. Ganun pa rin, makulimlim pa rin. Nagbabadya. At wag sanang iadya. At hindi ako walang helmet lahat yung kapatid Lari ka. Huwag ka lang darating ng huwag ka lang abot ng naga at mahuhuli ka. Yan ang haba, dalawa. Kailangan clear bago tayo pumasok. Uy, pumasok si Pogi. Alam lang may motor na dumaraan sa main road. Magteka na silang dalawang nakamotor na magbanggaan. Huwag mo pilitin. Huwag mong pilitin. Yan, pagkasin kong kotse. Ngayon na to. Ayun na po. Yeah, let's go! Yes! Okay, tingin. Clear. Pasok. Yan. Delikado talaga Parang sana hindi mo ulan doon. Parte ron. Malamig ang simoy ng hangin. Maaraw dito sa parting Milor. Pero banda rin sa San Fernando tsaka Pamplona hindi natin mapansin, pero nakikita lang natin is maulap siya. Ayan, kita mo ito, nasa unahan natin ito yung sumingit kanina Ang lakas na loob nito. Walang helmet, saka baseball cap lang. Nagsisigarilyo pa. Nantipak lang. Ano ba yan? Long vehicle.
Sama pa ng plate number, buwa. Sino nakakantindi ng salitang buwa? Just comment down below po. Sana medyo may timang ulap sa bandaron. Hindi tayo makapasok dahil long vehicle. Ito, open, let's go, let's rock and roll. Yan, sige, pasok, pasok, ayos. Ganun lang mga kapatid, mga ka-Scorpio, huwag overtake bigla, lalo na at pagka mahaba ang nasa unahan, delikado pagka mahaba. Hindi kanyang basta-basta makikita. Minsan pumapaling niya sa kaliwa kanan na parang nangaasar. Yan. Okay, San Fernando na po ito mga kabatid. Palagpas ng bridge over troubled water. Happy birthday nga pala, belated happy birthday sa ating idol, si Concert King Online. At kahit hindi online, para sa akin siyang Concert King Martin Rivera. Kahit po Sir Martin Rivera, wish ko po ay good health para sa iyo, para sa inyong pamilya. More power po and more songs to sing, more songs to write, and ingat po lagi, idol Martin Rivera. So yan po, dito na tayo sa San Fernando. Kapansin nyo na sa bandang kaliwa kanina, tatlong kalabaw, apat, nakong dami, isang po yata yun, hindi ko nabihit. Kumuntusa na ako, parang nabilang ilang kalabaw yun nandun. Ayun na sa kaliwa, walang helmet, nakita mo na yan. Grabe, ayoko na bilangin. At sigurado yan, less than 50 yan. Papalo yan dito, lalo pa Sabado, papalo yan nasa mga 30, ganyan, dito sa lugar na ito. Dahil lampas na tayo ng Naga City, Camarines. Papadaan lang po natin sa bagong gawang tulay na road wide nila yung tulay na yan. Ano yan, don't get mad, get AMG. Ayos yan. Ayos yan yung mga floating or moving advertisement. Ano yung AMG? Search natin yung pag-uwi sa bahay. Don't get mad, get AMG. Kita mo na. Ay, medyo may napansin ako parang umaambon eh. Huwag naman sana. At sigurado yan, gigilid tayo. At mag-full battle gear tayo ng raincoat kasama ang botas, pero huwag naman sana. At mahirap pa yun, nasa bandang kaliwa, kakahinto lang mga kapatid. Ayan o, dalawa walang helmet. Saan nasabi na hindi ako nagkamali. Ayoko na magbilang, nakasawa. So i-ano lang natin ang ating side, the drive papunta ng plant site. Meron truck din, okay. Ayan, overtake. Sunod tayo pero very cautious. Kailangan ingat-ingat. Hindi natin makapansin yung truck na yan, biglang
gumilid. Yan. Yan po mga kapatid. Ingat, ingat. Okay, clear. Pasok. Naku po, mukhang bumaksak na dun sa pupunta natin ah. Wala na, huwag naman sana. Ayan, napapagilid na hindi matindihan. Siguro nagsiselfone to. Kaya nagmiminor. Normally ganyan, biglang nagmiminor sa gitna ng kalsado. Yung pala nagsiselfone. Naku po, kung nasa Metro Manila kayo mga kapatid at kayo nagda-drive na nagsiselfone, mahuhuli kayo, no? Yes, is baka ma-aksidente pa kayo dahil hindi kayo nakasuko sa pagmamaneho, mga kapatid, mga ka-Scorpio. Kaya nga sinasabi, don't use your mobile phone while driving, no? Yung mga restrictions pag nag-drive ka. Don't drink, no? Don't drink pagka mag-drive ka. Don't drink if you will drive, and don't drive if you are drunk. Kaya lang yun, mga kapatid. O yan o, walang dalawang ulit. Si tatay, si nanay. Diba si tatay, si nanay, di nag-iingat. Bigla na mag-cross sa national highway, walang helmet. Grabe. Nahihirapan siguro yung huminga. Saka naka-helmet silang dalawa. O yun, wala nang helmet o. Gising nyo. Pamukid na po tayo mga kapatid, mga ka-Scorpio. Ayun, naispatan ako. Nasa kalawa, ayun, wala. Naka-helmet. Ayun pa, nasa kanan, sa harapan namin. Mayroong plastic bag. Nakasabit pa sa kanyang manibela na nagbibigay ng bigat sa manibela. So tendency magkaroon siya ng lose control sa kanyang pagmamano dahil merong weight, contra weight sa manibela niya. Wala pa siyang helmet. Ito mga dapat i-consider ng ating mga kababayan nagmumotor, mga kapatid. Ayun, dalawa dumilid mga mag-i-return ka, dalawa sila walang helmet. Ayoko nang bilangin kung ilan na, pero ayun, nakalawa na naman. Binan ay ako. Kaya di sana ang barangay officials, yung mga barangay yung sa barangay peace and order group, yung kagawad, mga tanod, so pagka bigyan sila ng authority na mag-apprehend sa mga designated barangay sila para anytime tulad dito mga national highway, pwede lang sita yung mga kabarangay nila o yung mga kalapit barangay na dadaan dito sa national highway, nadadaan sa barangay nila para masabi na talagang stricto tayo sa stricto tayo sa pag-implement ng law natin about sa helmet law. Public Act 10050 of 2009, tagal ng 11 years na ang batas, pero hindi siya religiously, regularly ini-implement ng lalo na rito sa sa probinsya. Sa Metro Manila, alam ko pa dahil galing pa ako ron, ayun sa kaliwa, walang helmet yun. Galing po ako sa Metro bago ako na reside dito sa Camarines Sur. So alam ko po na talagang ini-implement yan sa Metro Manila.
So ngayon malapit na tayo sa ating destination. Huwag kang overtake, papasukin mo muna ako. Yan, yung bumisina siya. Ibig sabihin, gusto niya talaga kong overtake. Nakita niya sa likuran ko na open. So ito po, under pa rin po sa project ng ating Camarines Sur Province road widening dito po sa barangay San Gabriel, stretch po ng lahat po na National Highway dito po sa Camarines Sur, under po ng project ng Province of Camarines Sur under Governor Mix Villafuerte, dito po sa district to Congressman Elroy Villafuerte Jr. Ayan po, ang road widening. Kahit itong bridge na to, yan, exit po ito sa barangay San Gabriel. Ito po, entry po sa barangay Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. So, malapit na po tayo. Kadawa na po tayo rito. Yan po, papasok tayo sa Bicol Agundasal Park. Papasin niyo po ang tarpaulin ng LTO District Office dito sa Del Rosario, Pamplona. So dito po sa LTO District, meron na po driving academy, kapatid. Yan po, driving academy. So bandang sa unahan, sa likuran ng itong mga establishment na to ay yung Naga Star Prince Private Motor Vehicle Inspection Center. So yan po mga kapatid, mga ka-Scorpio, nandito na po tayo sa ating destination. Ayan po, ingat po mga kapatid, mga ka-Scorpio. Bye-bye po. God bless us all. Mabalos po.